What's up mga kapamilya, mga megs? Welcome back sa akong YouTube channel, and if you haven't subscribed yet, please consider subscribing. Natay mga travel vlogs, mga lessons about vlogging and making money online, mga food reviews, apil na pod ang atong mga movie reviews. In this vlog, we will be talking about Through Night and Day. This is the newest movie on Netflix by Paulo Contis and Alessandra Rossi. Rossi? Basta, si Alex. And lately, it has been very public on TV, sa GMA, kasi si Paulo sa GMA siya, and other social media, maingay. Sikat na sikat sina Paulo ngayon at si Alessandra dahil sa movie na to. And number 1 po ito sa Netflix, isa sa mga recently popular sa Netflix na mga movies and series. Now, I have just seen the movie and marami akong gustong sabihin. Magtatagalog na lang ako para sa ating mga kapamilya dyan na hindi marunong magbisaya. So, it is very clear that the acting of Alessandra and Paulo Contis was a good match. Kumbaga, hindi natin lubos akalain na si Paulo na komedyante ay magiging magaling. Super, in this case, super galing sa drama. 'Di ba? Rom-com na movie. And I'm sure lots of teens like this movie. I'm sure they loved it. And I'm sure it brought out a lot of emotions sa mga nakapanood nito. I'm sure ilang beses din silang umiyak. Tulad ko. Yes! Of course, may scenes dito na nakakaiyak talaga, lalong-lalo na sa dulo. So, I think, no, ang kailangan mong i-expect sa movie na to, kung hindi ka pa nakapanood, kailangan mong i-expect sa movie na to na super genuine yung kanilang mga acting. Siguro that's the aspect of the movie that makes this great. So, story complemented with it. No, the story itself is, hindi ko na lang sasabihin ko anong nangyari talaga. Itong dalawang to, mag-partners na ready to get married na. Is they are magkababata, tapos they will be going to Iceland for their vacation of a lifetime before sila magpapakasal. May mangyayari at matutuklasan nyo na bagay sa kanila yung role. I think, no, I congratulate Paulo for just hitting the right spots sa emotions natin as manonood. And I congratulate, I'm sure, 'di ba? Alam naman natin na si Alex magaling talaga. Yung mga indie films niya, yung mga latest na mga films niya, magaling talaga si Alex. Pero si Paulo, bilib na bilib ako sa iyo, pre. Parang close lang na. And I think, para to sa, kung meron kang love life ngayon, pwede nyo itong panoorin. Maganda to. Tapos, if you have friends, no? If you have friends na teens din, your family will also love this. Especially si mom and dad. No, kung meron kang mom and dad na may pinagdadaanan noong unang panahon, siguro may babalik nila yung mga, at meron silang mga insights din about relationship and how funny and the ups and downs of relationships. I think I'll be rating this with a 10. Yes, I willfully recommend this to you guys. It has funny moments kasi. It makes it enjoyable. The theme is very, very relatable. The drama and the performance is super. Hats off sa kanila. Siyempre, walang graphics. Pero what makes a good movie entertaining is that it seeps onto your soul. Parang hindi lang na-entertain ka, pero meron kang naiisip na ma-reflect mo sa life. No?
ilang beses din nakaka-relate ako sa mga feelings nila. Ilang beses din sa mga sinasabi nila natatouch ako. So, I think it's a good movie. 10 for that. If you want to watch this, mga kapamilya, mga migs, pwede nyo akong i-contact through my email. Okay? Contact nyo ako through my email if you want a Netflix account. If hindi pa kayo na nakapa-Netflix ngayon, if you want a solo account, tapos 3 months access to Netflix Premium, you can have it for 1,100. Pero kung subscribers kita, may discount ka sa akin. Gusto nyo, 1,000 na lang para sa mga subscribers ko. Kung gusto nyo naman for 6 months, yun din for users or devices, 2,100. Kung subscribers kita, 100 peso discount na yan. Gusto nyo 1 year, 4,100. And kung subscribers ka, 4,000 na lang yan. So kung gusto mo naman na 3 months ka pero isang user ka lang kasi cellphone lang gamit mo, or gusto mo TV lang kasi dyan sa sala nyo, pwede kang mag-avail niyan ng 300 pesos sa akin. Tapos 1 movie download per day lang. Gusto nyo 6 months, 600 lang. Kung gusto mo ng 1 year, 1,200 lamang ang isang device. So ano pang hinihintay nyo? Avail na kayo dyan. Please email me sa email dyan sa baba or sa number na nandyan. You can message me on Master Poppy Facebook page. Ayan, that's it for our movie review right now. I hope you like, share, and comment down below kung anong gusto nyo movie na i-review ko. Kung gusto nyo magtanong, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel and to like my Master Poppy Facebook page. Okay, until next review, bye-bye!